Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman lain. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Di pakasalitaan ni Rafael, kung na to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanam amukon ti babae, ana magpitikan ti puso. Ngayon so dahito ni Jessa manong ni Jessa kat may salaing nga waitress, iti may sa nga restaurant. Nagkukuyog kami, hindi ka napapakin ni mama, nga kaduami ni Joel nga kayem ko. Nagkursonada ka dagos ka ni Jessa. Ing kisiim ko na itaki ni Joel. Partner, waitress lang. Idinto si ka. Kahit sikat mang mamanage ti negosyo da papakin ni mamang mo. Kagawat ti mabalin ko. Kaya sumit talaga ti patpatag ko. Ti question, kaya't nakangata. Ti question, awang pangata boyfriend na. Ti question, virgin nga tapay lang datang a waitress. Agbeso manong nemi na babae ti pagsasalitaan sa anak nga mauawanan. Emtsaka mo. Takasla sa anak pa nga nakasarak, iti talaga nga pakaarik na, iti napudno nga ayat. Huwen, kan sa anak ba't nga mamati ang napudno panagayat na kanya. Ado na kiti ka-opisinaak, ado na kiti empleyadok, manong nemi iti negosyo mi, ado mat na kiti anak, na kiti gagayem mi, wano amigo nga amiga da papa, nga kursonada mat kanya, makarelasyon ko mat ida, no check-in ko ida, sa andan nga virgin. Edi ababa nga panao manong nemi agsapsapo laki ti virgin. Naalak manong nemi di cellphone number ni Jessa. Isu di makaawit kami di balay manong nemi tinaksak isuna. Mabaling ka rin nga salita. Nag-text back. 30 minutes pa sir. Sakto ag off. Makadahanok siguro di balay. Isuntun di ag-text to sir, natawagan na. Kinunaan na. After 45 minutes, manon na yung midyak pinaturo. Pwede ag-text. Sir, mabalim mo ti tumawag. Timawag ako doon na, hi, kusta? Stoy, mabanbanog ti trabaho. Abang namin, waitress ka lang. Gabot titrikat ti panagbiag, sa anak ka nagturpos. Ada boyfriend mo? Humpay, sir. Yung matutagararam kayan ka. Aduda, mabaling ka di ngay raman na ngagaram kayan ka. Sir, sa anak kami karikan ka. Waitress aklang. Amo ka baknang kayo, nagpinasilukan nyo. Sinadya ka na domita, sir? Di ba pa ni mama? Sa ni Joel ang best friend ko. Imposible nga kung painubiyam, sir. Baka agur-urnong ka lang. Kulkolekta ka. Baka kaya't naka-iraman. May kamanuak no ka sa pagarikan. Saan ko libakin? No babae, asidag lang. Ado. Imawamat ti pakarik na kita ti ayat. Kamdya ka mo no anyat nakita keng ka. I love you, Jessa. Masama ti akto. Ano taramid na mamati ka? Ikasarnap. Ha? Kasarasigon. Dadya lang ti pamagnak ngamok ni baga. No talagang labnak. Ikasarnak. Ato nga mi dito lalaki nga intun maalat at kayat na niti may sa babae, babayaan dan. Diyan lang kinababae at kayat da. Siya kakiti sapsapulag ka mga ipatag kanya, ken ayat eh. Tamang ikasar ka niya. No, kaya't may ikasar ka. Hala ni sir, di nakpainaram. Kitaraman ka. Ano kaya di day off mo? Saturday.
Okay. Pang tagasakto kayong ngati Saturday. Sige, sir. Iti mall? Ito yung banda. Okay. Iti mall. Iti banda na't amyanan. Sige. Ano to oras? Sige, sir. Iti bigat. 10 o'clock. O sige, sir. Itong Sabado. Sige, ha? Namnamay, ma? Shock out mong kunan ti kasta, sir. Namnamay ko. Di ang indyanin. Talagang sangkang indyanin. Kabuto talagang ipatpatag ka, Jessa. Manong name nakaisamak nga naturog iti nga rabi kadito tengan ti Sabado nagpakadak kada papakin mo. Nadakati nasa pa conference kati darami ko. Awan pa. Dandani ko niya mamuka na kayo tagbaling nga manugang yo. Manugang? Wen pa. Tapos pagkadigan adan to nasawam na nati planom. Agi panagdanak ko ito bukod ko balay. Kasano ka nga rode? Ini ba, sumang tumat-tumat ni Mayra nga ading ko. So dumatagyan dito sidong yun. Hamad siya, di buradag pa. Adamat pa lang ni Mayra. Yung uray nga rin ni Mayra nga agasawa ako, tapos na sumublat tumatin dito eh. Di adan doon kaguduhak nga mga manage na negosyo. Agim siya nagbaling nga mo, manugang eh. Yamamok to ka tayo, papa. Dandanin. Nung kasano ti pintas ni Jaysa, manong name di makita nga kasmay sa nga waitress na bimindas manitahan, manong name ti simple laeng nga arwaten na, simple nga rupa na, simple pamagina, pasimple lang. Isot magustuak man. Hi, Jaysa. Hi, sir. Mabalik ka din nga awagan ti sir. Rafael. Rafael. Sige, Rafael. Jessa and Rafael. Rafael and Jessa. Let's go. Kinunak manong naming at inaklilik tinakyag na. Kinitanak. Sir, apay nobyo na akon. Takastat parang ikamukha niya akon. I love you. Diba nga? Kaya't mo, ipaniknik ko keng ka, kahit ikasara ka. Sige, mabanta nag-shopping. Isapingan ka. Kasta manong name iti panagam-am mo ken panagkarelasyon mi ken ni Jessa. Jessa. Kasalamat lang nakadagdag kayo din tungkal may sagada kami nga nagkuyog. Nag-shopping kami, manong name ori din nakayat. Kayat ko nga gatangin para keng kuwana. Alahas, arwaten, kanda dumabay. Rafael. Ruben, kung mamaragsakan ka. Ko ay, baka nung pagarup mo nga, kung nga dawayag, di pa nagayat mo kanyak, kita, gatangan mo tin amin nga kayat mo itot kanyak, noo. Baka ti pagarup mo, kit makirelasyon na kling ka, batamak nang ka, nakurapa ya. Sa nga na pambaranotem. Basta ipatpatag ka. Ipatpatag ka, Ben Rafael. Uri nga tanong sikat ka po pobre, anti amin na pobre. Sikap na talaga na nakariknak niya yan. Nukasta. Kalbasang nga makapag-shopping ta. Agmerienda ta. Sa tandok paspasyar, sa tanto mangal daw. Sa tanto ag-check-in. Check-in? Katuhin. Tap na itad kundi amin kuhin ka? Kaya, kasarpay lang ko muna. Sige. Marutomon. Siya? Sige, marutomon. 27 kon. Medyo naladaw pekit din. Siya, 24 ko. Awan pa tawan, awan pa boyfriend mo, tigas na tawan mo? Oo pa eh. Tikat-kat ng sawan. Mabalik mo na talaga tagkasar. Kung na ito ko mapilaitin ko, Kuhay, so na lang ito na ikasar na awan dito digiti parents ko, dada di probinsya. Hindi kasar ka, siksika. Ora akong partido.
Sinungorot ti, umuin siya itong di makam mo. Siya kung di bahala. Di matlang aldaw manon name nyawid ko ni Jessa dito balay kat inyam amok kada papake ni mama. Malpas manong name amok ni Jessa kinalabay nak ni papa ngayon niya dayo. Sigurado ka? Pa, isupalit niya amok ka na kayo. Ado iti nagbaling nga girlfriend ko na maging galat ni girlfriend. Nilang Jessa iti niya amok ka na kayo gabat isulat kayat ko ang baling nga manugang yun. Nagbalik na asawa. Sa sino ni Jessa? Ni Jessa ka ni Jessa. Sa dino tayo antipartido na. Ada di probinsya pa. Nag-asawa kami, agkasar kami nga orawan na parents na. Bakit tibo am-amo ni Jessa? Ni mat papa, anya ko madinaskan pa ilang arumbang amumukhin ko na. Ano trabaho na? Waitress lang. Susapo iho. Ano to ko na hindi kakayam tayo, hindi kakabagyan tayo. Sika karigit talungan nakmi. Tinauna ni manong mga junior, nagpitas, inasawa na nagkapete, nag-okay da. Sika nga sumarunong ang-asawa. Anak mi, nag-asawa ka tibay sa lang yung watres. Iso tipat-patig ko. Please, saan kayo sumupyan? Anang arti mo balimita? Ori sa amin kumakayat ka di mamang mo. Hanggang mga nagbabawi ka to. Ano ka marubing nga pagbabawi, papa? Mga kinabak ng tela, ang tigun-gunudan na. Ni ay ni oy, di mo pa yaman mo. Natskin ka din ita, papa. Saan ka titiraskin? Katipat-patig ko. Katipat-patig na. Mamati ka, ipat-patig na ka? Ipat-patig na. Makiasawa nga rod kanyak. Tano saan ako mang ipat-patig? Makiasawa ko mga rod. Yan tangit, tataingan ka niho. Amo mong tinasyat ka na siyan, bahala ka. Inyo man ko dito nga banag ka ni Joel, seknan manon name ti kaawan ti partido ni Jess. Aksan sa naltek nga wing-wing-wing. Partner, kasapula ti tulong mo. Anya nga tulong ti kayat mo? Ti mangitak din kas naganak ka ni Jessa. Radya lang. Alangan ba't nga siya? Kaya anak ba't pala ka naganak? Aramatan pala na papangin mamang mo Poya. Tinaka di matungpad. Kahit mo sa wali sundo ti ama mo ni Jessa ka naging parents mo? Ama mo daman na papakin mama. Nga data. Takdir na lang isuda ti naganak. Ito na madanon seremonya data lang. Hindi nakalalas kami na awat mangitakder keng kuha na, mangkuyog keng kuha na nga, mangyawat to kanya. Di ba kasta tiya procedure, seremonya? Sikat best man ko. Sinong ultimate of honor ni Jessa? Teka naman gayam na. Anya tayo mong partner. Nadya gayam na, kata kursunada keng ka, kata kursunada met. Sige man langan. Kasta nga rin tinapasamak manong naimi apan nakaangay ti seremonya. No pa siya nga nagugustuhan da papaki ni mama ni Jessa. Ngam talagang ipatpatek ko. Nakaragsakkak, daragsak mat isuna, manong naimi. Ngay di malpasan ti kalaysa, saan nga sadya balay, iti balay mi family house mi, tinang itarawsak ken kuana. Dabang kami ti may sa nga 5-star hotel. Nga i-ready nga gundaway manong nemi nakapili ako niti balay. Nga ingkam gatangan may nga subdivision man. Uwain manong nemi. Dimtang maten ni Myra kakapsat ko kat may samat nga matandar. Ngay suitan dikat kadua da papake ni mama. Kat nung alpasan da ito nga pa nag-honeymoon meet may nga 5-star hotel. Income ton manong nemi iti ginatang mi nga balay a kompleton telekamen. Uwain manong kaditikad namin iti hotel manong nemi inuksub kun nga dagos ti arwatek sa ako inuksub met ti arwatek na wow
simple pamagi, imalo, nagpintas ti plat, nga buksit na. O bulos pasalsali manong nemi ka nagpintas, gabot a plat ti buksit na. Uwan manong nemi, adada mo na makitam ti pintas ti sukog ti pamagi. Diyak to bulos agbabawi na ng asawa ken ka, Jess. Dagiti bibig mo. Kabayatan manong naming aglanlanang agsangsanggol dagiti bibig ken dila mi kastao na yan tinga panang masahek ti barukong na ti duwaman sanas na manong naming. Kaya imas manong naming at ilmunan dagiti katas dagiti bibig ni Jess. Sa kwensina, dagiti bibig ko, di bibig na, katinugyak, manong namin padalan, dagiti bibig ko, di tangad na, Rafael. Sa napanakon, manong namin, di duwaman sanas na, katinanugyakon, nga kinarimkam, Rafael, nagmayata na ding ganda kita nga asog ka na rin ti asawak manong adada nga mang parugsukan niya. Adada nga isumat adada nga manong nemi nga panggadak ka talagang karamkaman nga kagatan di dua nga mansanas na Rafa panak pa iti baba manong nemi opo narasay manong nemi ti kaladaan dito yan nga sinapol ko manong nemi ti mani ti mani ket ti dila kun manong nemi tinang dilpat iti mani sako kinit deta nga mani adadan manong nemi ti na panagaring Rafael sa ako inkuri ko rin manong nemi ti dilak iti aruangan ti kuweb atap no penkek no talaga nga awam pa tinangusat kan nang lukat iti dayta nga aruangan ti langit awan pa manong nemi talagang virgin Rafael Kabuta maganatan akon manong nemi nga mangusat ken magrakraken iti kristal ken mangpisangen ti talon ti langit daytan manong nemi nga naramid kon ti oral nakasangit manong nemi ti asawa nga mo siguro, itirikat na nga nagiptor. Tapanak kailan ngamin manong nemi. Extra large. XL, manong. Rafael. I'm sorry. Euro maglawan ng ano, Sam, ha? Di talahing sakit. Madamdaw mayatan, sweetheart, okay? Nakaraglagsakak. Sikapay lang di babae nga tinagkuwak nga virgin. Sana ka nagriro ng asawa ken ka, Jess. Rafael. Basta manong name interaction na, hindi talaga nga ipaspas ko, tag kabalyo manong name nga magrusod-rusod keng kuhan. Rafael, mapanakot. Imun na manong kinayat katanak kat nagsardengak pailaeng nga nagyadyad kapat talaga nga nagkatanak ka talaga karasan na di lumakayan man may rinugyak manin tinagpa nagiskapi Rafael Rafael pinaspasa kun manong inemi di mayatin direk na
kinayat kita anak manin tanagidan kami man. Oh, Rafael. Oh, Rafael. Arig na manong name awan ti pinalabas mi nga darikmat iti di nga rabi. Tapagapaman laeng manong naming ang kampanagin na isurok mat no niya't aramidan na. Tamadlaw kung agdadamo nga talaga. Dinaamunuan niya't aramidan na. No isut manggawa. Kinan ko manong nemi, idinausatan ng tiruangan, kitapon na imas man. Naimas man na, kinikiniten, ti mani manong nemi. Nakanandanam nga mani. Nag-imas sa sipsipan manong nemi, katiyak pa. Agalumiim nga mang tilmon, kadagiti kataas. Sapo, oh, rap. Isang sa ngayon, dedi nga rabi manong naming a first night ni. Wahan. Gaputo makalawas manong naming inalak nga bakasyon. Uray pa iti aldaw, malmalem, rabisar ng barbangon. Idada kami niti house na balay mi. Naimas tiluto na manong. Gaputos para luto. Sinsinubo kami. Wahan manong naming. Andan makalawas man yung nami nagbati ni Suna dito'y balay ket naman ako nagtrabaho. Masumang petak adan tumatin ni Suna mga sabat kaniya. Kaya rin matagtagan nga may misa dito'y balay no kaswidad. Haan? Nagpasyar ka man lang Awang ka diti kayem mo, mapong pasyarin. O no, awang ka diti kayem mo nga kakuyog mo, nagpasyar. Nagpasyar, kabaylak mat nga sisyar. Nagpasyar ka. Ano kayat mo? Pakuyog ka kini Joel. Sino nga Joel? Di nagbalik ang best man ko, hindi? Best friend ko? O ba lang pakuyog na ko na si Kamot? Rumanak lata na sisya, kabaylak, o magnanagam. Ay gamay sa 2, 3, 4, 6 nga bulan manong nemi. Pero ray hindi kat anta ko man ibagahan ng agsikog ng hambay siguro nga dimting. Aging gang iti may sangal daw manong nemi nagring cellphone ko isagsaganak hindi pa nag-awid ko. Ni Joel. Hello partner, nakahawag ka. Mahilo ka kanyak. Nagsangot ta. Umaga di balay. Isa dyan nga uminom. Jack masa ko nga pan. Anak, takatawag ka man. Nakita na minsan ni Jessa. Nakakita. Di may isang lugar nga tsak mo mati nga iso na idi eh. Tsak mo no. Siyempre kiti may isang dalan nga nagpalaod along the highway. Ada bit-bit na. At ang samat, anomalya ta asawang partner. Ang sakit ng asawan. At ang sinarak na. Diyan kaya tikas na nga Joel. No awan tikas sinarak na. Anat ti rason tapno agturong tikas di nga lugar. Asla mapan, diyan ka mo. Asla napan nagmarket, ket gimatang sana impan digila duma ginatang na kasla kasi ti panang ipapan ko eh. Adaragregaluan na kunak man langin siguro daragregaluan na agregalo ka na kiti na iwas nga makan agregalo ka na kiti arwaten agregalo iti prutas para gano'n. Partner nukas naman na ipagbagam napimbitas lang sa nga kumawawag kanya. Kamot, partner. Gayam ka. Kano daman makita. Akit iba ka kayang ka. Sigurado ka nga ni Jason tinakita mo. Sigurado ka. Saludsudom kindi papanan na. Saludsudom kindi rumuram-rumat lang. Ibagbaga kayang kuha ng rumuar, mapambalagpas pasyar. Tapos saan nga mataktikan iti unag ti balay. Tajak man ganun kayat nga agubra pa iso na.
Your ore ko lang, baga nga ginawan, tapos nagkastagat, ada anak min, kada aywanan na. Di balanok nga rin, pagbasahik, tapos amo na katulungan ti negosyo. Partner, naglagay pa sa amo na amo tinasawam. Di mo pa nakikita na gini parents na. Ni kasinsin na, ni kabsat na, ni kastoy. Awat, nakita. Nanitikait mo sa akin. At lagi di palibad, di biyag ni Jessa. Ako na, masausod ko ang partner. May bagab ti kwarta. Ikam ka di kwarta? John, account mo di bangko. Kahit na nga sa makawithdraw iso na or ay hamo awang pirma. End or an end. Check up man di account yo. Baka kit no, adun ti kasay na. Parna, di na kahit nga kanak ti problema. Di ka di mamati kanyak, tiraramid na kit parang sakit kang ka, partner. Kas may sa nga best friend. Inaramid ko na ito, no amom tiramidem. Di kahit ko sa word, agsiim ka, imbestigarem ti asawam. Sige, partner. Pinagyaman na. Manong name imbestigar ko mati asawa ngam kasladyak amot no aneti rumbeng nga pangrugyak. Baka masaktan laeng no idiretso kisuna nga ibaga nga asin no kasinsindarak na papanan na ada ka lalaki na. So nga tinaramid ko. Sweetheart, naragsa ka kadimat lain sinong ko? Unay-unay, Rafael, kasladyak karot pa ilang arot mamatik yung kakarigitoy. Dati nakiasawa akit kasken ka. Imagine, awang problema ti kwarta. Awang problema ti balay. Awang problema. Gapati patpatagnak, amok deta, agas ba ti parang patpatagkukin ka. Ano danto nga tama ng tiragsakta, ito nag-anak ta, di ba? Parbaring na danto, sabi ko ma, so kalalay niya, lalaingan ta. No awana, tadak ti bisina. Ayan mo. Dito bala eh. Ngayon magabot ako ng batgag, paspasyara, kakit pasaray, nakbat pumasyar, pasaray mo no inal daw. Ang dadagdagon daw yung inal daw. Papapanam. Mapanang paspasyar. Itimol? Itimol. Ganda kita dumakait ko pagpasyaran. Kada kita amamom. Uwan. Nakasumarwang kar, kada kita amamok, nagkabagyak. Uwan na kita amamok nga kakumusta ka malida. Mangiruwar kat kwarta iti bangko. Ganun no, anda masapol ko kit mahirwara, di ba? No, anda awan dito balay, makitjanda ak, grocery ak. Kaya, na ito pa eh. Ada ka di ba nagduwadong kanyak, Rafael? Dito ko nakamin kang kaidiya. Ang mga nito pa nang ipagarup mo. Nakiasawa kang ka, kaputa, nabaknang ka. Kahit kwarta lang, aptera kang ka. Yung mamuti Diyos, yung patpatik ka. Patpatik ka, ano ni Rafael? Diyak doon aramin timang libot kang ka. Ano ka sangit mo? Wala takas lada, patagduadom kanya. Hanggang nagsangit. Di ba nagduwa-duwa? Salud-sudak lang, sweetheart. Kaso ko ma? Abay, ada ko mga pagkurkurangak, tapno, ada pala sa bali. Katuin. Nagat-atap ka sa bali ng lalaki, di biyag ko, apayin niya pala kupat sa pulag kang ka. Alaman?
Napipiya pa nga bagak ng sikat maka-Arabid na. Kaya okay lang kanya. Rafael, kas pakarigan ta, anda pa sa bali nga babae tibiyag mo, okay lang. Habi ko na, siya pati nasawa mo. Ngayon, amok sa mundo nga namin din data. Gapot ako matipagkurkurang ang ka. Itad ko mo itawi na ka sa pulam. Gusto ko naman pa nakaitayok mo, nag-sex ta. Amok awanin sa pulam kanya, sweetheart. Kasta ko umamit ka kanya. Awang kumat pa nagduwa-duwa. Please. Okay. Lipati mo ti amin. Ngayon malaksid ka ni Joel manunemi, tumutawag pa mama kini papa, nga da ka no mga dandanon katakwada, nga makakit-kita ka ni Jessa, nga da ka no papanan na. Ay. Rafael, papa, saan da nga baga kalakabi kini mamot, kasto no saan nagpepeso? Haamo nga mo no sa dinong ada talaga ti papanan ti asawa no kasta nga da ka ti bisina. Ang tiyan mo makinadalatan di ba na iyo, ang maumait. Baka apaglikod mo kat pumanaw mait, mapan mag-isenarak. Saan to lagawid, tundanda rin lagawid ka. Ano nga tanong padasim iti, mangsiim kang kuha na. Wano mangimbestigar. Mangupa ka ti private detective, tayo mangsiim, wano si ka mismo. Ba nyo pa ba? Taramide. Kasta taramide ma. Ito yung di ko namin kang kaya, di kahit amo ni Jessa. No apikit isot inasawa, gapo ka na ta birhen. Virgin na talaga papa. Anyo na kasano no nag-master control? Nag-master control? Nag-control ko na yung nga master control. Ako nag-control laman. Aging kama nung nemi na pinadas ko nga siniim suna. When plinanok ti amin manok, tinaramid ko, nagpimanawag iti balay, tapos takat mapanak iti opisina ko no. Ngayon tinam na maik parang nami nga pakalalaan na tilugan, sadya nga nag-istambayak. Why manong nami? Hindi ta makita ti asawak manong nami nga rumrumwar, manipod iti subdivision. Why? Nga napanaguray, kan naglugan, kadag iti aguray nga jeep. Ilagtarayan ti jeep manong nami sinurot ko. Sabat nga turong ti mall. Mapambat kadag iti hawambat ti palbalay. Tati jeep manong nami nga nagluganan na kat lumabas iti syudad nga sumalpot manong nami nga mapan iti sa bali nga probinsya. Ay nga manong nami nga nagpara iti may nga paset nga awan samot unay matatao. Manong nami nilabsak ti jeep kalpasan na nagsardengak kadinuray ko nga limabas ti jeep nga nagluganan na saak nagsubli manong nami, edi ta masiputak. Nadabit-bit na manong nami. Oh. Sumatla dyan ti bit-bit na itari morit subdivision. Nagdag na manong nami, di may sa nga dalan, nga kamang kadagit kanyugan. Anta kasinsinara, ti asawat. Iti kanyugan. Parking ko ti kotsek manong nemi. Saka, si Maruno, ngay masang ko sinurot ti dalan. Uri medyo nasamak manong nemi nagnaak, iti kapanawan, tapno saan na ka makita. Dapat sumagmano manong nemi nga balay nga makita, nga medyo malabsan, may isang purok, nga makita malatan, ti kinano muna. Naging ka manong nemi nga nakita ti asawak, nagturong iti may nga kalapaw. Wow, grabe. Kalapaw pa ya. Diyos ko. Sino kasi narak na nila kalapaw? Namakasinarak ko makaragiti.
iti sa balay nga lalaki ti biyag na, pinga ti kalapaw. Abang sa adang mga ti hotel, unong motel. Uno, tapno sa nga nakadidilaw. Anong name? Abang nga ti asawa kiti kasto nga lugar. Anya ti bit-bit na. Kana sino ti kadinanon na iti unag ti kalapaw. Nakastre ka ni ti kalapaw, manong name ti asawa, ken nagalalisto ak maten nga masadeg, idi makita nga da ka inarakop na. Da ka inarakop na. Jessa! Rafael? Pudno nga yung tibagbagada. Tampokan patpapadakas na laing. Nga dapat papanam. Akasin sinarak mo. Dito ipay. Iti kalapaw. Asin ulit. Lakay. Langarat masakit. Rafael. Isunitatan ko. Sir. Tatang mo? Kung ako lang tatang mo ka dati sa probinsya. Ninalang ko lang dati sa probinsya. Yung madakadandan na nga sa bali ng babae ay lalaki ko na ko. Kaya po tirikat. Pinanawan na ni tatang ko. Kat binabayaan na. Dagiti kakapsat ko. Di damot amo nga si kaswa ni tatang. Iso nga manipot sa Jay probinsya. Inalak iso na dito. Dito lang di mabaling ko nga pangipanan ken ko na. Damat karuba na nga mga sasikaso ken ko no kano awanat. Ita lang nabihit kat ingapok ti ospital. Kaya't matitatang tagyan ito Sko. Abi nga mo yung baga. Babae na. Ang mga pag-arupam nga nakiasawak lang kang katapno. Adalang igatang ko tumarin ni tatang ko hagas. Pero rin saan ka nakiasawa kanya kadamat sweldo. Ango manay. Ika pata nangingina. Nangaronan no kasta nga sumurungan talagat sakit na kapiditan ng ospital ko. Nagdakil di magastos ko. Rafael. Doon din naka-out ko iti kwartata iti bangko. Nabaya akong nasaan ko nag-balance inquiry. Pasari, ag-deposit ako naman. Ano kami sakit ni tatang mo? Tsaka mo. Tsaka balagip no. Hindi pagbaga ti doktor. Tsaka ba doon ay maawatan? Adapi oras. Rubuatan ni tatang mo. Tayo sa rektat kapintasan kalalengan ng manggagas. Rafael. Si kakit di na sweetheart. Manano ko man yung bagam ti amin kapto. Susapo. Alan. Rubuatan mo. Siya ultibang bagkat kang kuhan at ay logan ti kotsek. Tay paano dadtuhin? Ipaikumpetiso na ti ospital. Kasta nga rod tinapasamak manong naming ore nanginan ti magastos tinasken kata maimbagan ka dumatiduk pa ti biyag ti ama ti babae nga patpatay ko. Di ba daan iti hospital manong naming tinawagak ni Joel. Hello pare. Oh. Okay. Rafael. Ana. Nagsiyom ka? O natatakwatam. Positive partner. Oo, nagtupay kami. Paunay matitiasin no asawa mo. Positive. Ngata kasi sinarak na. Owen. Iti kanyugan. Iti ayan ti kalapaw. Uy.
Wow, how romantic naman. Kanyugan lang, kada kalapaw, pag sinsinarakan, asawam kin di lalaki na. Saan na nga lalaki partner? Ano ka? Tatang na. Ano ya? Tatang na. Masaksakit. Isurin confine me. Adan sa hospital. Sukaw. Aman, tatang na siya. Ay, aman. Napudno kanyak na asawak partner. So, sana itong boy. Nadya lang ha, kamali na, hanang pudno kanyak, mabaing ka no, ang mga napagarup ko nga, nakiasawa lang kanyak, kaputa, kahit na lang agnamay, kan matulungan natin amana. Ngayon po, nakbat kayong kuha na napimpilas na ko yung baga na, hindi ko mapilangan na yung baga ni tatang na, yung baga na. Ano nga rin? Kita dito eh, ayan ti hospital. Ano nga rin dito ay? Kita Bolivar, ay, Baccarat Road. Sikaw. Insublat ko manong name niya tinawagan da papakin ni mama. O na, nabarig na kamon? Ngaan niya papa. Nga ta kasi sinarak di asawam? Positive papa. Puno man kita tagsanggasap mo na yan. Barok po na kayo iyo. Kung nagtupay ngamin kang ka, papa, ada kasin sinarak na ngem amana. Masaksakit, mapan na balbalunan, asikasuan. Ada tandandanan na karuba din tatang na ng awang iso ng mga sikaso. No, dahil na maibusin di sustento na, mapanang gastya, katangan at agas na. Yung mawa ni problema pa, ada to hospitalin ni tatang na, di katugangat. Medyo nanginit na magastos panakaagas na okay lang pa tinasken kat matulungan ti asawa para ti amana kat santun nga marigrigatan santun nga mariribukan numayat ton ti amana bareng na danto na puko yung kanyak papa naawan to ti problema ti asawa datan sa ti saan nga pagsikukan madap-depress gabo ti amana kas, takade. Manong nemi, idi kasaritak ti Doktor Kalbasan di Makalawas, ti katugangan. Ewan di problema. Rafael kapatam, amod di pasyente nga tulungan ti bagina. Amom, ato kami lagi di pasyente nga, ore kasanot ti kinasamay, ti medicine nga may pakat kang kuwan, amo na treatment. No talaga nga dinangkayat, talaga nga mali. Nga magabot at tila kayat na pahay. So nga, pamipintas sa lunad na. Nagyaman ang doktor. So nalaing ta, medyo, nagito sumasalo nga treatment na kita, nangina. Ang problema doktor, no, kasanot ka magastos. Tinaskan kita, agpaot pa tibiyag, ti katuganga. O, kaya nakasaysayat ka, para iti katugangam. Ti asawak ti tultulungak para ti katugangak, doktor. Sa bagay, naong problema ti asawam, naragsak, naragsak, kan nairot terakop na, doktor. Kan na imimas iso na, gusto akong problema na, hanggang di. Basta ako na, naong problema ti babae nga kasex mo. Po, ipan na amin nga rin na, di ba? Maring na dan tumatan anak mi, doktor. Kaya nagunin ka ito siya ka kita mabalik ko balik mga anak ti bunyag daw pa asawa ket wala akong padre ket agpaiso manong name nakaragsak ti asawa ada damanen nga mariknak ti ruterakop na manong Rafael talaga nga nakagasgasa at naki-asawa kayo ka tapay kapag na nakahimimpag ka. Amon, sa bali ko malalaki na asawa. Baka di maamon ako mati problema. Bay, amaltan ni pagtatag mo. Baka ko na. Baka di na kaya maggastusan. Sa bagay, saan nagpapadatirik na kandisisyon ni tao. Ngam siya. No asin na tipat-patig mo. No asin na tipat-patig ko. Ipat-patig ko man din. Sambat kang direktakit nga nitatang mo tultulungak no dikat siya. Kapag ada problema kinitatang mo, tulungan ka sweetheart.
Napnawan to di problema. Oh, Rafael, I love you so much. Oh, Rafa. Oh, Jesus, sana ka nagbindot ka ng ipatig ka, nangangasawa ka. Diyos, Rafael, Diyos, Rafael, oh, Diyos, Rafael. Hanggang kang indruar ni tatang na iti ospital, manong namikat nakipag na Eden kada kami. Nakasanong tragsak ni Jess sa idi, naragragsak manitan. Kapot na idikit ilinglingid na lang ti problema na pagsaknan kinitama na. Kahit medyo ikarkarigatan na lang ipakita ti kinaragsak na. Ngibita manong nami talagang awanin ti limlimad na as in nga nakaragragsak. Tapati manong nami ti katuganga kit naragsak. Kapot taong problema keng kuwana, taadan pa naka-ehersisyo na manong nami, tada ti balay nga ginatang mi dito yung subdivision kat nalawa ti backyard na manong. Hindi kat saan nga maasikaso ang karuotan lahat. Tantaddan ti katugangak manong nemi nakadaldalos. Pagmulaan na kadagitay nateng manong apaw. Nagiwas ka din taksida ti presko nga natin. Oen manong nemi. Ang naroon na ko story ti ragsak mi dito bagat ti asawak nga da nagdadagsen mo at da nagpitpitik inisaklot. Yes! Kinunak nga dagos manong. Ket kapot agdadagsenen kasapulan ti sibug kunak dayet sibug kam lang sibug. Oh. Diyos Rafael. Daragsak na dapapakin ni mama manong nemi ta makita da talaga ti kinasaya at kinaragsak mi kat ibagada nga talagang sana ka nagbintot ka ng asawa kay ni Jess. At damat ang asawa ni Mayra nga buridak mi manong nemi kat imuno na nga nadaanak ti anak sagbay keng kuwana. Takalpasan kini Junior na nanyuran pa iti may nga anak. Niso da ito'y manong nemi ni Yuli, babae. At damat ang asawa ni Joel at damat ang may nga putot na manong. Buwan, manong name tultuloy kumitlatan yung sikaso, iti sa nga tinegosyo nga tawid ko. Agas man ti ba nga sikaso, ni Mayra nga ading ko, ti pa nakabagi namat nga tawid. Nga iti sidong, dapapakin ni mama sadya ti pag naidan, ni Mayra kenti kayong ko, kenti anak na. Nagtultuloy manong name, iti kadami, iti subdivision, pinagbasa ka talaga, ti asawak, manong name, karidi, tamaypas ngayon ti mauding nga anak ko sumatan itin na panagradua to swaro nga tawen ket iso ita tagdama katulungak iti negosyo ket ti katugangak ti kang runamet nga mga aywan kadagiti apu ko na ken mga asikaso iti backyard garden. Dito nga manong nenemi ti makasalita kadagyaman ak una iti anos mo nga nangibasa. Namaik manong nga nakaibati ak mo iti adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patag nga di mga kanagbuya, more power to your program manong, and God bless. Toy nga dagyaman nga pagayam mo, Rafael.